Robinson Star Mill, no? Natin kung ano po yung itsura nito. Sa gabi marami dito pati hapon. Siguro lang tayo dito guys para makikita yung lugar. Yan na yan, wala nang iba. Kaya babalik na tayo guys na ano yan, garahe na yan sa likod. Puro tumamos ko yun guys, puro likod na yan, no? Wala na tayo makikita dyan na kakaiba. Puro garahe na yan. Kaya ikot muna tayo guys, tumurot pa, no? Ayan, gulit na ito eh. Ito tayo hati. Yan yan. Ayan, media sa guys. Ayan tayo guys. Sando, Ilibaw. Star Mill, Robinson Star Mill. Ano pa ito? Ito. Lenya pa ito. Naging? Lang. Lagyan mo yung balabal mo sa ano, sobrang init. Pali. Pali na maso. Ikot, no? Star Mill. Robinson eh. Ito ito, nadaanan. Right